time for DJ Rocky's Secret Files. Bago ako pumasok sa kumbento, pinili kong umibig. Mga pangako, plano, at pamantayan ng isa't isa sa buhay. Kadalasang nasusunod. Ngunit paano kung may pumasok sa ating buhay nang hindi natin inaasahan? Paano na ang mga daang nakalatag at lalakaran na lang? Ang mga larawang naiguhit sa iyong isipan. Ang mga ekspektasyon ng mga tao sa iyong kapaligiran. Tutuloy ka ba kahit ang puso mo'y tumatahak na sa ibang landas? O magiging manhid at susundin ang katwiran ng isipan? Itago niyo ko sa pangalang Eliora. At ito ang kwento kung paano nagbago ang takbo ng aking buhay. Dahil sa isang taong dumating nang hindi ko inaasahan. Ito ang aking secret file. Isang kwento ng pagmamahalan. Pagmamahalan na puno ng ligaya, pagsubok, pighati at kaligayahan. Isang pagmamahal na hindi perpekto. Ngunit isang pagmamahal na totoo at buong buo. Nakaraan pa may plano ko na talagang maging madre. Mag-aral ng kursong sekretarya at pumasok sa kumbento kasama ang pinakamatalik kong kaibigan na itago niyo na lamang sa pangalang Jesusa. Maganda siya, maputi at matangkad. Ngunit buo na ang loob niya simula pagkabata na pasukin ang pagmamadre. Nangako na kami sa isa't isa na sabay naming tatahakin ang landas patungo sa paglilingkod sa Panginoon. Ngunit dumaan ang mahabang panahon at nag-aalangan pa rin ako. Nag-aaral na ako sa kolehiyo noon at nagtatrabaho bilang isang sales lady sa isang sikat na mall upang matulungan ang nanay ko sa mga gastusin at matustusan ang aking pag-aaral. Hindi madali ang buhay para sa isang kolehiyala sa Maynila na magtrabaho at mag-aral. Pero mas nangingibabaw sa paghihirap ang pagnanais kong makatulong sa bahay at makapagtapos ng pag-aaral. Magkaiba man ang buhay na itinatahak namin ni Jesusa, ay madalas pa rin kaming nagkikita. At tulad ng mga matatalik na magkakaibigan, ay nagkukwentuhan kami sa mga nangyayari sa isa't isa. Isang araw, sa isang parke, ay nakaupo kami at nag-uusap ni Jesusa. Habang kumakain ng meriendang banana Q, napunta ang usapan namin sa nakaraang pangako. Sinabi ko sa kanya na nasa isipan ko pa rin ang pagmamadre. Ngunit tingin ko'y hindi pa ako handa. At hindi ko makuhang makita ang aking sarili sa kumbento. Inabisuhan niya akong makipagkita sa Madre Superiora upang humingi ng payo at matulungang maituro ang landas na para sa akin. Pagkaabot niya ng papel na may pangalan ng madre na aking pupuntahan, ay nauwi kami sa kulitan at tawanan hanggang sa dumating ang oras upang kami magsiuwian na. Kinabukasan, nagpunta ako sa simbahan upang kausapin ang Madre Superiora.
Ngunit natigil ako nang sabihan ako ng aking kapitbahay na may naghahanap sa akin na pulis. Dahil naaksidente daw ang sinasakyan ng aking nanay sa Malate. At sinugod siya sa isang kilalang ospital. Dali-dali akong nagpasama sa kanya at pumunta ng ospital upang tingnan ang kalagayan ng aking ina. Nang makarating ako sa ospital, magulo, maraming tao. At tila ba'y hindi ko alam kung saan ako magsisimulang maghanap, kung kaya't minabuti ko nang magtanong sa nurse kung nasaan si nanay. Hindi mahanap ng nurse ang pangalan ng aking ina at nagsisimula na akong mataranta. Kakaiba. At talaga namang hindi inaasahan na makahanap ng kaligayahan sa oras ng pighati. Ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana at gugulatin ka sa kapalaran na ilalahad sa iyo. Isang intern ang nakapansin sa aking pagtatanong at lumapit upang sabihin na alam niya kung nasaan si nanay. Nag-alok siya na samahan ako papunta sa kanya na agad ko namang tinanggap. Matapos niyang tingnan ang kalagayan ni nanay, ay ibinalita niyang maayos na ang lagay niya. At konting panahon na lang, ay maaari na siyang makauwi sa amin. Sinabi rin ng intern sa akin natapos na ang oras ng pagbisita. At tinanong niya kung kumain na ako. At sinagot ko naman siya na hindi pa dahil sa pagmamadali ko ay wala pa akong nakain dahil dumiretso ako galing eskwela. Tinanong ko siya kung saan maaaring kumain malapit sa ospital. At nag-alok siyang sumabay sa akin dahil tapos na rin ang kanyang mga gagawin para sa araw na yon. Ika-4 ng Marso ay nagkita kaming muli sa aking pagbisita at sinabayan ko siyang magmerienda. Nagkwentuhan kami tungkol sa aming mga pangarap sa buhay at nabanggit ko sa kanya na balak kong pumasok sa kumbento. Maging madre na siyang naging dahilan upang isipin niya na nagbibiro ako. Habang naglalakad kami at ako'y nagsasalita, ay hindi ko inaasahang bibigyan niya ako ng bulaklak at ngumiti sa akin. Hindi ko napapansin na unti-unti na niyang kinakatok ang aking puso at binibigyang bigat ang dahilan kung bakit ako hindi matutuloy sa aking mga naunang plano. Madalas kaming magkita matapos ang araw na yon. Bago matapos ang Marso, ay hinatid niya ako sa aming bahay galing ospital. Sa gabi ng aking 18 kaarawan, ay magkasama kaming dumalo ng misa sa simbahan ng Santa Cruz at kumain ng hapunan. At 2 ng Abril, pagkatapos kumain ng merienda, ay kinlaro niya ang intensyon niya. Sinagot ko siya at naging masaya sa mga sumunod na araw. Hanggang sa napagdesisyonan ko nang ipakilala si Danilo sa aking nanay. Sabay kaming pumasok ng bahay at si nanay ay nakaupo sa sala. Binati niya ako at matapos niyang magsalita ay ipinakilala ko na ang aking kasama. Laking gulat niya nang malaman niya na ang kinukwento ko sa kanyang Ginoo na aking nakakasama at siyang nagbibigay saya sa akin ay ang umaasikaso sa kanya noong siya'y na-ospital. Naging maayos naman ang pagkikita ni nanay at ni Danilo. Noong mga panahon na yon ay napakasaya ko at tila ba hindi magkakaproblema ang aming relasyon. Pinag-usapan namin ang aming mga plano at mukha namang suportado ni nanay ang mga planong ito. Ngunit sa pag-uwi ni Danilo,
bumungad sa akin ang katotohanan. Pag-uwi ko sa bahay, ay hindi nakangiti si nanay. Umupo ako sa tabi niya at hinawakan niya ang aking kamay. Tinanong niya ako kung sigurado ba ako sa aking plano. At pinaalala niya sa akin ang aming mga napag-usapan simula dati pa. Gusto ni nanay na pumasok pa rin ako ng kumbento. Dumating ang araw upang ako naman ang pumunta sa bahay ng aking kasintahan. Alalang-alala ko pa, umaga noon, at inaantay ko si Danilo sa isang kainan. Napaisip ulit ako. Nasa akin pa rin ang papel na ibinigay sa akin ni Jesusa. Lumalim ang aking pag-iisip. At hindi ko namalayan na dumating na pala si Danilo. Humingi siya ng tawad dahil natagalan siya. At dumiretso na kami sa kanilang bahay. Hindi maganda ang pakiramdam ko pagpasok ko pa lang. Ang mga magulang niya ay mukhang istrikto. Tila ba'y pinagmamasda ng bawat galaw na hindi ako nararapat para sa kanilang anak. Noong magsalita ang kanyang ama at tinanong kung ano ang kabalahan ko, sa ngayon, sumagot ako na nag-aaral ako at nagtatrabaho ako bilang isang sales lady. Hindi ko mailarawan ang naramdaman kong hiya noong magtinginan na lang ang kanyang mga magulang sa isa't isa nang kanilang marinig ang sagot ko. Sa mga panahon na ito, tila nawala ang pag-asa na meron ako noong nagsimula ang aming relasyon. Ang minsang masaya at mapayapa na pagmamahalan ay nauwi sa isang pagsasama na puno ng pagsubok na tila ba'y imposible nang malagpasan. Hindi ko alam kung paano mananaig ang pag-ibig namin para sa isa't isa. Naglalakad kami noon sa may tabing dagat na hindi alam ang patutunguhan ng aming relasyon. Kung anong kahahantungan ng aming pag-iibigan. Mahal kita. Mahal mo ba ako? 6 na salita na bumasag sa katahimikan na resulta ng aming pighati. Agad akong sumagot na mahal ko rin siya. Pero hindi ko alam kung anong gagawin namin. Araw-araw, simula noong una ko siyang makilala, pinili ko na siyang mahalin. At araw-araw din niyang piniling ibalik sa akin ang pagmamahal na ibinibigay ko. Ramdam ko ang lungkot sa mga mata niya. Na tila ba nanunuyo at sinasabing gumawa kaming dalawa ng paraan. Ang hampas ng alon ay singbagal ng tibok ng aming mga puso sa larawang naipinta sa aming mga isipan na may posibilidad na dito na matatapos ang aming pag-iibigan. Hanggang sa hinawakan niya ang aking mga kamay at tumingin sa akin. Ang mga matang tumatagos sa kaluluwa ko. Ang mga labing nakikiusap at mga kamay na kaihigpit na tila pilit kumakapit at pilit pinipigilang kumawala. Para akong nabingi sa mga sinabi niya. Nakitain ko siya sa munisipyo at dalhin ang aking mga papeles. Inaaya niya akong magpakasal. Tatakas kaming dalawa. Tanghali noon sa munisipyo at kaming dalawa'y masayang lumabas matapos ang kasalang sibil. Hindi man ginusto ng mga pamilya namin na kami ay ikasal.
At salungat man ang lahat ng nangyari sa aking plano simula dati. Pinanindigan namin ang aming pagmamahalan. At kalaunay, nakabuo ng isang masayang pamilya. Hindi ko man nakuha lahat ng gusto ko sa buhay. At naging mahirap man ang mga desisyong ginawa ko. Masaya ako. Masaya kami ng asawa at anak ko. At kung bibigyan ako ng pagkakataon na bumalik sa mga oras na pipili ako, ang tanging bagay na papalitan ko ay ang mga oras na nagduda ako sa pagmamahalan namin. At mas pipiliin kong maging masaya kami sa mga panahong kailangan namin ng isa't isa. Muli, ako si Eliora at ito ang aking secret file.